Tama ka? Magpares tayo, dyan na yan. Minsan na naman yan eh. Paano? Hindi mo kasi niyaya kahapon. Oo. Tama tayo. Ano tayo? Paris ba? Hinintay nila ni Salintes. Ayan, yung pare ko. Nagbibihis na, uuwi na eh. Si pare. Ayan. Pare ko na may bulutong sa ano. Yung kasama ko maraming ano. Yung kasama ko maraming certificate na natanggap sa ISIM. Oh, marami yan. May bilang-bilang na niya. Oh. 5 na yan. Hi mo na, Noy. Hi. Noy, hi mo na. Hi, favorite to my vlog. Welcome to Wawa, eh.